Ito ang bago nating breakfast idea para bukas. Ang corned beef rice with sunny side up egg and fried banana. Meron tayong 1.5 tasa ng kaning lamig, isang maliit na lata ng corned beef, isang maliit na sibuyas, isang clove ng bawang, isang itlog, at isang saging na saba. Ayan, magpainit lang tayo ng mantika sa ating kawali. Check lang. Tapos, ilagay natin yung itlog. Then, pwede na rin natin isabay yung saging na saba. Yung saging na saba ko dito, hindi ganun kahinog para mas masarap siyang iulam. Mas may ligat. Yan, kung mapapansin nyo, no, medyo tostado yung puti ng itlog. Mas mabango kasi siya kumpara dun sa hindi tostado. Mas nakakagana kainin. Yan, hanguin na natin yung itlog pag naluto na. Tapos, balik na rin naman natin yung saging na saba. Yan, hanguin na rin natin. Tapos, igisa naman natin yung bawang. Ayan, pag medyo brown na siya ng kaunti at lumabas na yung aroma, pwede na natin isunod yung sibuyas. Then, yung corned beef naman. Ayan, lutuin lang natin ng kaunti yung corned beef bago natin ilagay yung kaning lamig. Haluin lang natin ulit na mabuti para magsama-sama yung lahat ng sangkap na ginisa natin bago i-add yung kaning lamig. Yan, i-plate na natin yung ating corned beef rice. Luto na ang ating corned beef rice with sunny side up egg and fried banana. Enjoy!